Hello! Good day everyone! I'm Sarah and I'm your kababayan from New York City! I don't know kung anong magandang introduction, but I've been thinking of doing a vlog for a very long time. And hindi ko talaga alam kung anong maging topic, anong magiging maganda, na informative and good for everyone. And then, nagising ako this morning and I realized na I think this is a great start for me. Today is the day. And I think it's gonna be exciting kasi makapal yung snow. As in, makapal yung snow, nag-i-snow pa din. And yan yung ipapakita ko sa inyo today. I'll do that. I packed my bag here. I'm gonna start moving. Nakabihis naman ako. And nakapag-ayos ng konti from my first ever vlog. And then, so, kailangan ng scarf. Of course, my jacket. Susuotin ko din yun. My gloves. And I have here power bank in case na kailanganin ko. Kasi first ever ko to. Wala akong kahit ano actually. Wala akong anong tawag sa mga gears na ginagamit for vlogging. As in, phone lang talaga yung gagamitin ko for today. So I hope it's gonna turn out good. And of course, your hat. And then I'll be wearing my socks. And my shoes. Pang snow talaga siya. Or you can wear your Uggs then. Pero hirap na baka mabasa yung Uggs. Magkaganda na lang ako. Exciting! Let's go! Reality ng snow. Slushy na siya. Yes. Ganyan yun. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Galing yun sa taas. My goodness. Na ako doon. So, based sa forecast, 8 to 12 inches daw yung snow today dito sa New York City. Actually, kanina nag-snow pa. Pero, hindi kasi kaya nung kamay ko na maghawak ng phone, mag-vlog na nag-snow pa. So, I decided to go out ngayon. Sobrang sarap talaga sa feeling yung snow. Lalo na yung first day. Nakikita mo yung paglaglag ng snow. Sobrang amazing. I just want to be realistic. Para in case na magpunta kayo dito and maka-experience kayo ng snow, alam nyo kung anong gagawin. Alam nyo yung i-expect nyo kapag nagkaroon ng snow. I think sa lahat ng bagay naman meron pa ring adjustment at the end of the day. So yun ang gusto kong ipakita. We're at Central Park. As you can see, may mga tao doon. Yung mga bata nag-sledding. Mas malapit tayo para mas makita natin. So ngayon, si Kuya, salamat po sa paglilinis. Look how pino yung snow. Snowball. Ang ganda mag-business dito. May iskanyano. Halo-halo. Makakabenta ako ng marami dito.
if you're gonna visit Central Park, dapat maglaan ka ng full day kung gusto mo talagang makita. Kasi ayon kay Google, it's 840 acres, or it extends between 59th Street to 110th Street. So, sobrang laki na talaga. Kapag gusto ko na mag-jogging, maglakad-lakad, dito talaga ako laging nagpupunta. Kasi sulit talaga. More than that, it's 10 minutes walk lang from the house. So ngayon, nandito na tayo sa Frozen Pond. Much closer. Ano ba? Pero I don't think pwede mo siyang tapakan. Kasi malambot pa rin yan for sure. Kapag nag-snowstorm ng tuloy-tuloy, doon possible. Pero ngayon hindi pwede. Sobrang dangerous pag ginawa mo yun. Nice. Kawawa naman si Kuya, nilalamig na ata. Bigyan ng jacket yan. Dito masarap magkanta ng Let it go, let it go. Woo! Can't hold it back anymore. Woo! Ang sakit sa paa, besh. Nalagyan na yung shoes ko. Nilalamig na siya. Yes, friend. Lamig, no? Ay, palaka! Ayos ba yung snow angel ko? I did it by myself. Good job. Good job. Sobrang daming snow. Ang kapal talaga niya. Can you see it? And mabilis naman dito sa New York. Kahit paano nalinis na nila yung trail para makapag-jogging pa rin yung mga tao. And syempre, sinasamantala ng mga kids na pwede sila mag-sledding. So kapag nagkaroon kayo ng chance na ma-experiences ang snow, at least alam nyo na kung anong gagawin nyo. Dapat ready kayo. Mabagal lang maglakad kasi madalas din talaga. Slushy na yung ice kapag natutunaw na siya. So, at the end of the day, masaya rin talaga na experience ang snow. Kung kanina, pond lang siya ngayon. Late na. Madami din ako nakikitang nag-snowball fight. But I'd suggest huwag kayong kukuha sa mga pile na
kaka-scrape lang nila kasi madumi yun. Kung gusto nyo mag-snowball fight, mas maganda yung hindi pa nagagalaw. Ayun, siguro pwede yun. Pero yung mga nilinis from, for example, yung kalsada, medyo hindi magandang gamitin yun kasi madumi yung mga ganon. Pero kung may galit kayo dun sa tao, why not? Ganito yung mga nakikita nyo sa videos, mga vlogs, or pictures sa mga magazine na White Christmas. Ito yung literal na White Christmas. Masayang makita yung mga tao na nag-i-enjoy sa snow. May mga pros and cons ng snow, but you know, yung happiness na nabibigay ng snow at the end of the day sa mga tao, yun yung importante. Mag-ingat lang din talaga, and minsan maganda rin yung piliin yung comfort over fashion. Although ako din naman, aminado din naman ako na alam mo yun, fashion is life. Pero ngayon I choose comfort kasi yun ang kailangan ko ngayon. It's my first time na mag-vlog, kaya hindi ko rin alam kung paano ko gagawin, kung paano ko magtitake ng video. So I've decided na magsuot na lang ng comfortable na clothes para hindi ko na siya problemahin. Kapag gusto nyo mag-shopping, pag marami kayong pera, dito dapat kayo pumunta sa Fifth Avenue. St. Patrick, Rockefeller, Saks. Ito yung nakikita nyo na mga Christmas lights kapag gagabi. I think naging popular din yung Rockefeller dahil dun sa movie na Home Alone. Pauwi na ako ng bahay and look at that. Nag-i-snow na naman. Nag-i-snow na naman dito. Tamang-tama, nag-snow siya na malapit na ako sa bahay. Kasi kapag nasa labas ako, tapos nag-i-snow, mas mahirap hawakan yung phone, mas mahirap mag-take ng video. So, good thing, pauwi na rin ako ng bahay.
na ako sa bahay. At hello! Kakauwi ko lang ng bahay. Super nag-enjoy ako today. And I hope kayo din. Sana may natutunan din kayo. And natuwa naman siya. If you have suggestions, just let me know. Comment down below. You can message me on Facebook or Instagram. So, ayun. Thank you again for joining me. And have a great day. Bye.